Guys, kamusta na? Alam niyo naman nakakalipat lang namin dito sa Florida, di ba? Kabago-bago pa lang namin, nabiktima na kagad kami ng modus. Mabuti na lang nakuha ko sa camera lahat. At ipapakita ko yan sa video na to. Hindi lang yan, ipapakita ko rin kung paano kami bumawi. Alam niyo pa, palabas pa lang ako ng bahay noon. Nung may nakita akong parang may nakapaskil sa pintuan. Syempre, curious, di ba? Kaya pinuntahan ko. Tapos binuksan ko nga kagad yung pinto. Ano kaya nakalagay dito? Hindi ko naintindihan eh. Nakalagay, "We've been booed?" Ano kaya yun? Sabay tingin sa labas. Aba, may nakalapag na tub. Tapos may mga bagay na kung ano-ano sa loob. At may note pa. Nung binabasa ko nga yung note, sabi ko, hala, na-modus kami. Hindi lang yan. Na-modus na kami, inuutusan pa kami at nire-recruit pa kami ng mga modus ng ibang kapitbahay. Sabi ko, aba, ibang kalakaran dito ah. Nabigla ako. Sabi ko, sandali, ipapasok ko muna tong tab na to dahil ebidensya yan, di ba? Kailangan nating siyasatin yan isa-isa. Kaya dali-dali na nga akong pumasok sa bahay. Tiningnan ko yung laman ng tab, iniisa-isa ko. Meron niyang red wine. Tapos, may nakita rin akong biscuit. Hindi lang basta-basta biscuits eh. Tapos, meron pang cookie mix, pumpkin spice. Kasi nga, di ba mag-Halloween, so pumpkin season dito. At meron pang mga napkins na pang Halloween at may scented candle pa. Siyempre, pumpkin spice din. Aba, iba pala dito sa lugar na itong mga modus sa mga tao. Kaya sabi ko, huwag tayong pumayag na basta mga modus na lang. Kailangan makabawi tayo, kaya yun. Dali-dali kaming pumunta sa pinakamalapit na tindahan, kahit malayo, para makabawi. Siyempre, no, bibili rin kami ng mga pang-ebidensya namin sa modus. Sa sobrang pagmamadali nga, 2 cart kami ni Day, nag-separate kami ng pagbili. Pumunta muna ako sa wine section. Grabe, ang daming iba't ibang wine, hindi ko alam ang pipiliin ko. Nung nakita ko yung tatak kabayo, sabi ko, alam ko na, ito na. Siyempre, di ba? Ito ang tama. O, di ba? At yan nga, si Day, nagkita kami doon sa gitna ng tindahan. Halos natapos niya na yung pamimili niya. Konti na lang at kailangan na lang ng basket. Sa akin, wine lang ang laman. Sabi ko, sige, pag-isay na lang natin yung cart. Tapos sinamahan ko na siya mag-ikot. Nakakuha pa nga ako ng mga popcorn eh. O, di ba? Ayos naman dahil discounted. Tapos naghanap kami ng basket. Puti tapos maliit, hindi kasya lahat. Kaya binalik niya. Ang totoo, mahal. Kaya binalik niya yun. Tapos naganap kami ng kulay black kasi nga Halloween. Wala namang babagay. Meron sakto yung native kaso nakalagay dun sa sulat, dapat hindi halata na galing sa inyo. Kapag native yung basket na ginamit namin, malamang kami isipin nun, di ba? Kami lang yata may itim na buhok doon sa tinitirahan namin. Kaya ayun, dumiretso pa kami hanggang sa makita namin itong section na to sa tindahan. At nakapili na nga kami ng basket na saktong-sakto lang yung laki at yung kulay para dun sa mga ebidensya namin. So sinukat muna ni Day lahat. Sinigurado namin na magkakasya yung mga pinamili. Hindi pa nagtatapos yan dyan kasi may konting arte pa. Kailangan mo malagyan ng palamuti yung basket mo kaya bumili pa kami ng napkin nga. Yung napkin na yun kasi yung kulay Halloween. Tapos, diretso na kami para i-check out yung items. Binayaran na namin yan isa-isa. Alam nyo ba, nakakapagod din pala yung nagmamadali ka tapos lakad ka ng lakad. Kasi di ba, sa kagustuhan mong bumawi, hindi mo naiisip yung pagod eh. Pero once na magawa mo na yung gusto mong mangyari, dun palang magsisink in. Aba, ang layo na nilakad ko. Tapos na nagmamadali pa. Kaya, ramdam na namin yung gutom. Imbis na umuwi, sabi ko, saglit, daan muna tayo dito sa restaurant. Buti may Panda Express na malapit. Di ayun, kain muna kami mabilisan lang. In-order ko na yung mga paborito ko dito, syempre, di ba? Meron niyang orange chicken, hindi mawawala yan. Kinuha ko yung combo, para sulit. Tanggal talaga yung gutom mo dyan, di ba? Ewan ko lang kung hindi ka pa mabusog dyan. Kaya yun, in-enjoy ko muna syempre yung pancit. So, chow mein, tapos may fried rice, tapos may Beijing beef pa yan. Ito, halata naman na sobrang gutom ko, di ba? Oh, wala nang hinga-hinga, basta kain lang ng kain. At hindi lang yan, mas masarap yan kapag may orange chicken pa. Yan talaga yung paborito ko eh. Kaya nga sabi ko, itong orange chicken na to, magti-take out sana ako pero magluluto na lang ako kinabukasan. Kaya nga, kinabukasan, plinano ko na magluto ng orange chicken. Ipapakita ko mamaya sa inyo kung paano ko ginawa yan. So ngayon, umuwi muna kami. Parang asikasuhin na yung aming mga ebidensya na ipangmomodus. Naku, alam nyo ba yung pakiramdam na gusto nyo makabawi kagad? Yung tipong gigil na gigil kayo? Ganun yung naramdaman namin eh. Kaya nga pagka-uwi, inassemble namin kaagad yung aming mga ebidensya.
Inayos na ni Day kagad yung mga napkin, tapos nandun yung mga notes namin. At nandito na rin yung mga ebidensya. Nandiyan yung tatakabayo na wine. Tapos may tsokolate yan, yung popcorn. Tapos meron din yan na pumpkin spice na cookie mix din. At may napkin din yan na pang Halloween. Hindi lang yan, nagdagdag pa kami dito ng mga sabon. Meron yang dish soap, pati na rin hand soap. Para naman pagkakain nila, mauugas nila yung mga pinagkainan nila, pati yung kamay nila, di ba? Tapos may mga cookie pa yan. Yung isang cookie nga, kamukha ko pa eh. Hulaan nyo na lang kung saan dyan sa dalawa. Anyway, so yun nga, no, ito na yung pambawi namin. So dalawa ang aming bibiktimahin ngayon. At hindi pa pala yun, kasi may nakalimutan pang ilagay. Mabuti na lang nagkasya pa dun sa basket, no? So yan, kinumpleto lang namin yung basket dahil nga medyo nabusog eh. Tapos nga, kinuha ko na kagad dahil wala na kami dapat na sayanging oras. Dahil papadating na sa bahay yung mga yun eh. Baka makita kami, di ba? Dapat secret ito eh. Dahil nga, dapat mamodus na namin sila. Kaya yun, diretso na ako agad sa kotse. Guys, alam niyo ba yung pakiramdam kapag namodus kayo? Di ba? Yung tipong iba yung tibok ng puso mo, yung tipong gigil na gigil ka. Sa sobrang gigil ko nga, yan, no? Nanginginig pa ako habang naglalakad. Talagang gusto nang makabawi agad-agad eh. Kaya yun, pagkalagay ka agad ng mga gamit, sabi ko kay Day, tara, alis na tayo. So dali-dali na nga kaming umalis. Aba, sabay diretso na kagad dun sa una naming imumodus. Medyo may kalayuan pero sige lang. Tapos yan, dahan-dahan na kami dahil papalapit na dun sa bahay eh. Pagdating dun sa harap ng bahay ng imumodus namin, syempre dahan-dahan lang, baka makita eh. Tapos nga bumaba na ako, kinuha ko na yung basket. Syempre, dahan-dahan lang muna. Kunyari, delivery guy lang, di ba? Kumbaga, act natural. Pero nakayukuha ko niyan, ha? Sabay takbo. Ayos. Mission accomplished. Isa pa. Kaya dumiretso kaagad kami dun sa aming second na imumodus. Ang sarap pala ng pakiramdam, ano? Parang natanggalan ka ng tinik. Kumbaga isang tinik na lang yun nandun na kailangan namin tanggalin. Kaya eto na. Nandito kami sa second na imumodus namin. Pagkadating doon, dali-dali na ako naglakad papunta doon sa kanilang pintuan para iiwan na to ang aming pang-modus. Nakakapagod ang layo ng bahay eh. Tapos nga, pagkalagay, hala, lakad ng mabilis. Sabay takbo. O, diba? Ayos na. Tanggal na lahat ng tinik, guys. Nakahinga na kami ng mabuti ngayon. Okay na, mission accomplished. Madaya lang may camera yung mga bahay dito. Alam pa rin kasi yung nagbigay. O yan, next year na siguro yung mga susunod na modus. Eh yun nga, di ba? Nung kumakain nga kami sa Panda Express, ang sabi ko nga sa inyo, magluluto na lang ako ng orange chicken kinabukasan. Kaya ito, nagluto ako ng version ko. Sinamahan ko rin ng fried rice yan. Etong lulutuin natin ng orange chicken, hindi to basta-basta dahil lulutuin natin ito from scratch. Itong fried rice naman, pinakamadaling version lang yan. Gusto ko lang talaga may itlog at maraming gulay. Pagdating nga pala dito sa batter ng orange chicken, ito yung batter na crispy tapos sandali lang gawin. At pagdating naman sa orange sauce, ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga ingredients niyan. Para makapagluto din kayo ng masarap na orange chicken at home. Inuno ko munang lutuin yung fried rice. Mabilis lang kasi to eh. Ang gusto ko nga dito sa fried rice yung may carrots. Kaya yan, hiniwa ko muna yung carrots, dinice ko lang yan. Kung wala kayong fresh carrots, pwede kayong gumamit dito ng frozen na carrots o kahit yung frozen na vegetable, yung halo-halo. Di ba? Mas okay yun dahil maraming iba't ibang mga sangkap yan. Pagdating dito sa paghiwa ng carrot, nasa sa inyo kung gaano kalaki ah. Basta sa akin nililiitan ko ng konti para mas mabilis na maluto. At pagdating naman sa chicken, ang gamit ko dito, chicken thigh. Ito'y boneless at skinless na. Pero kung meron pang buto yung chicken thigh ninyo, tanggalin nyo lang, madali lang naman sa scrape lang natin yun hanggang sa matanggal natin. Tapos, hinihiwa ko lang yan, dinadice ko lang ito. Pwede rin kayong gumamit ng chicken breast kung gusto ninyo. Mas okay itong chicken thigh para sa akin dahil mas moist ito compared sa chicken breast. Once sa mahiwa, itinabi ko lang at prepare ko na yung ating pang fried rice na ingredients. Binati ko na yung egg at nag-init na ako ng mantika dahil una ko muna itong niluluto. Hindi ko na inaasinan tong egg. Ini-scramble ko lang yan. At once sa maluto na nga, binabaliktad ko lang muna tong itlog, no?
Once na ma-flip na, okay na to. Nilalagay ko lang sa isang plato. Tapos nga, chinachop ko na to doon. Ang pang-chop ko lang naman dito ay yung panluto ko, no? Kasi di ba mabilisan lang naman at napakalambot lang yan. Tapos, tinatabi ko lang to. Mamaya gagamitin natin to. Ituloy na natin yung pagluto ng ating version ng fried rice. Nagmelt lang ako ng butter. At naglagay lang ako ng konting mantika. Yung purpose ng mantika ay para hindi masunog agad yung butter. Dahil kapag yung butter lang yung ipanggigisa natin, may tendency na mag-brown agad yan. At nilagay ko na nga kaagad doon yung carrot. Niluto ko lang yung carrot ng mga 1 minute para lumambot, sabay lagay ng frozen na green peas. Kung ang gamit nyo dyan ay yung frozen mixed vegetable, isabay-sabay nyo lang lahat. Lutuin nyo lang ng mga 2 minutes, sabay lagay na ng leftover na rice. Itong leftover na rice na gamit ko ay basmati rice, kaya ito mahaba-haba, di ba? Pero gusto ko tong variety na to kasi buhaghag. Sabi ko naman sa inyo kanina, di ba, mas gusto ko pagdating sa fried rice yung buhaghag na kanin. Siyempre, di ba, pinaka-okay pa rin na gamitin natin ng leftover rice kesa sa bagong luto na kanin. Dahil medyo madikit-dikit kapag bagong luto yung ating gagawing fried rice. After nating maluto ng mga 3 minutes, naglagay lang ako ng konting toyo. Konting-konti lang. Tapos niyan, sinigurado ko lang na na-spread na natin yung toyo dito sa lahat ng mga ingredients. At tinimplahan ko lang yan. Nag-asin pa ako ng konti dahil nga kulang pa ng konting alat yan. At binalik ko na dito yung itlog na chop ko kanina. Yung iba naglalagay pa dito ng ground black pepper or nagigisa pa dito ng sibuyas, feel free to do that kung gusto ninyo. Diba? Kanya-kanya naman tayo ng version eh. Pinakita ko lang sa inyo yung basic version. Feel free to improve this. Okay na tong fried rice natin. Ngayon naman, iluto na natin yung orange chicken. Ito naman yung ating batter mixture para sa chicken. May all-purpose flour yan at cornstarch. Tapos, naglagay ako ng asin at ng ground white pepper. Ito yung mga dry ingredients natin. So, pinagsama-sama ko lang yan at hinalo ko lang na mabuti. Tapos, naglagay na ako dyan ng tubig. Naglalagay din ako dito ng konting mantika. Pwede kang gumamit ng canola oil or vegetable oil dito. At, maglalagay din tayo syempre ng orange juice. Kukuha lang ako ng isang itlog at ika-crack ko lang yan dito. At, haluin lang natin itong mabuti. Gamit kayo ng wire whisk para talagang maging okay yung pagkakahalo at mas maging smooth ito. At once na maging smooth na nga yung texture, na katulad niyan, i-check nyo lang din yung lapot dapat malapot na malapot. Pero hindi naman yung sobrang lapot na hindi na ninyo mahalo. Yung tipong ganyan lang, di ba? Ilagay nyo na yung chicken. Tapos nga yan, i-coat lang natin yung mixture ng batter dito sa chicken. Ayos na yan. Ngayon naman, iprito na natin yung chicken. Pinaka-okay dito na i-deep fry yung manok. Mas maganda yung resulta. Para makatipid tayo sa mantika, maliit na lutuan lang yung gamitin natin. Para sa ganun maging malalim kagad, mas konti yung mantika. Imagine this, kapag mas malapad yung lutuan, kailangan nating maging malalim yung mantika, di ba? Ibig sabihin nun, mas maraming mantika yung gagamitin niyo. So yan, piniprito ko lang itong manok hanggang maging golden brown na yung kulay. Pero dapat yung heat natin, nasa between low to medium lang para hindi kagad masunog yung labas. Dahil ayaw natin na mahilaw yung manok, di ba? And at this point, ay okay na itong chicken natin. Hinahango ko lang yan at nilalagay ko na dito sa plato. Yung plato nga pala, naglagay pa ako ng paper towel para ma-absorb yung excess na mantika. At dahil nga marami yung chicken natin, dahil ang gamit natin dito ay mahigit ng konti lang sa 1 kilo, ayan, niluto ko to by batch. Hindi kasi natin pinupuno mabuti itong lutuan dahil hindi magiging maganda yung pagkakaluto sa manok kapag siniksik natin. Dapat yung saktong-sakto lang. So ganun din, itutuloy lang natin yung pagprito, di ba? Hanggang sa maging golden brown na. At habang piniprito nyo nga pala yung chicken, may mga nakikita kayong lumulutang dyan na batter na walang manok, yung maliliit, di ba? Tatanggalin nyo rin yan, lalo na kung ipiprito nyo yan by batch dahil ayaw naman natin na masunog yung mga yan. So eto na yung ating last batch. Tatabi lang muna natin to. Tapos niyan, syempre isi-save natin yung oil. I-filter na natin yung mantika for later use. At ngayon, ituloy na natin ang pagluto sa orange chicken. Ito naman yung orange sauce. Mantika. Para mapabilis, gumamit na lang ako dito ng garlic paste at ng ginger paste. Ang una kong nilagay yung ginger paste at ito naman yung garlic paste. Pero syempre, okay din na gumamit dito ng minced ginger or ng minced garlic. Pagkalagay nga niyan, medyo tumitilamsik kasi di ba paste yan tapos more in liquid form. Kaya talagang magre-react ng ganyan yan. Kaya nilagay ko kagad dito yung mga asukal.
meron akong brown at white sugar dito. At kinumbine ko rin yung orange juice at yung cornstarch. Ito yung magiging slurry natin, ano? Pag sinabing slurry, kahit naman hindi sa tubig ilagay, pwede naman sa ibang liquid, di ba? Bago ko ilagay yung slurry, nilagay ko muna yung toyo. Naglagay din ako ng tubig. At pagkatapos nga, naglagay pa ako dito ng suka. Actually, no, itong suka nakakatulong ng malaki yan para magbigay ng orange flavor. At yung tipong saktong-saktong asim dito sa ating orange chicken. Tapos nilagay na nga natin yung orange juice and cornstarch combination. Kaya mapapansin niyo, unti-unti nang lalapot itong ating orange sauce. Meron pa tayong isang ingredient na hindi nilalagay at yun yung sesame oil. Feel free to add it now or pwede ninyong ilagay later. At yan, kung ganyan nakalapot, okay na yan. Ibuhusan natin lahat ng ating naprito na chicken. Tapos tinutos ko lang itong mabuti hanggang sa ma-coat na. Ganyan lang kasimple. Pinaka-okay pa rin talaga na meron kayong dalawang gamit na tool habang nagtutos. So yan, meron akong dalawang spatula dito para mas madali. Tapos, i-drizzle ko lang yung sesame oil. Tapos, itotos ko lang ulit ito. O ganyan lang kasimple itong version natin ng orange chicken. Kung gusto nyo na parang Panda Express na maanghang-anghang, maglagay kayo ng chili flakes. Hindi na ako naglagay dahil naubusan na ako. Pero mamaya, babawian ko yan sa sriracha bago kainin. Ililipat ko lang to sa isang serving plate. At pagkatapos, tikman na natin to. Siyempre, may kasama ring shout out. Makakalimutan ko ba kayo? Ito yung way ko ng pasasalamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa panlasang Pinoy. O guys, ready na tong orange chicken natin. At ito na rin yung ating version ng fried rice. Mas lalo nakakagutom, no? Ito na. Hello kay Jeric Calar 3549. Maraming salamat sa pag-comment sa ating ginisang puso ng saging, Jeric. Big shout out to you. Sana guys, subukan nyo ating ginisang puso ng saging recipe. Tinuro ko din dyan kung paano mag-prepare ng puso ng saging. Sana masubukan nyo rin tong recipe na niluto natin ngayon, eh. At hello rin sa'yo, Marco Valero 7233. Thank you so much for commenting. At doon din siya nag-comment sa ginisang puso ng saging. Alam nyo, marami nagkagusto ng recipe na yun kasi nga budget-friendly at simpleng-simple pa. O, ito yung sinasabi ko sa inyo. Wala tayong chili flakes, may sriracha tayo. Ayan, solve na. O, diba? Hello rin sa'yo, Villaber Genre 3248. Hindi daw niya alam kung bakit siya sobrang addict sa Filipino-style spaghetti. Alam mo, pareho tayong addict sa Filipino-style spaghetti. Isa lang ang reason yan. Pareho tayong matakaw. Hello rin sa'yo, Jinky Yamaguchi 5123. Thanks for commenting. Tara, kain na tayo!